So, welcome back guys, no? So, meron tayo ngayong A70. Unboxing natin to. Kahit na nabuksan ko na. So, shout out nga pala, no? Kay Chinito Spidey. Kung gusto nyo makakita ng mga gagambang Taiwan, guys. Yan. Support nyo rin yung ating kaibigan na yan. Si Chinito Spidey. So, game. Ano to? So, alam nyo na laman ito. Paperworks. Excuse me. Ito na yung ating cellphone. 25 watts. Tuloy muna natin yan. So, USB Type-C. Ba? Dalawang dulo Type-C. So, ibig sabihin, Type-C din to guys. Kasi nga ito ay super fast charger. Super fast charging. 25 watts. Meron na rin siyang kasamang earphone. So, yun lang guys, no? Alam niyo naman silbi nito. Diba? So, yan. Okay. Tignan niyo ba yung kulay niya? Parang may pagka... Hindi ko alam may paano sabihin to eh. So, wait lang natin mag-boot. Shoutout nga pala sa nag-sponsor nito ulit, no? Salamat sa iyo, boss. Thank you. Si Boss Tom. So, ito na guys. Ang ating A70. Ito na yun. Tingnan natin yung... Ano ba makikita to? Sa gilid. Wala. Lagayan lang ng SIM. Ito. Dalawang SIM at isang memory card. Pwede. Sabay-sabay silang tatlo. Sa baba, may USB Type-C. May headphone jack. Good. Dito, power. Volume rocker. Triple camera. Triple ba to? So, tingnan natin, no? So guys, testingin natin yung camera niya, no? Camera. So, ayan. Ultra wide. Ayun, lumaki siya. Kita nyo ba? Video. Slow-mo. Slow motion. Hyperlapse. So, super slow-mo. Photo. Live focus. Pro. Panorama. So, yun ang mga magagawa mo rito guys. Paano naman kung... So, ayan na. Ito ba? May isa pa. Photo. Yun, may ultra wide din siya. Ayos. So, okay na. So, ayan guys, no? Testing natin yung asphalt dito sa A70. Galaxy A70. Galaxy A70 pala. Ganda. Maganda, may kalaban. Good. Sorry. Ba't hindi naikot to? Yun! Tapos na.
So, yun guys, no. Yun ang playing game sa A70. So, ngayon, tingnan natin yung features niya sa loob. So, lock screen. Dito tayo sa lock screen, guys. Screen lock. So, meron siyang face. Meron din siyang fingerprint. So, kita nyo ba? Lay ko do daliri ko dun. Yun, oh. Kita nyo ba? Ilaw-ilaw siya. Nire-register niya yung kamay ko. Ito pala gumana ng mga fingerprint ngayon. So, lapag natin. 67,000 plus ang kanyang Antutu score. So guys, try naman natin kung maganda ba to sa pagpapanood ng YouTube, no? So ayan, meron siyang hiwa ito. So kung gusto mo i-full screen, pwede. Oh, pero makikita mo yan. Diba? Ang gandang panooran nito guys. 1080p maximum resolution niya. So maganda naman siya, no? So yan guys, no? Kung di pa kayo subscriber sa akin, subscribe na kayo, Pontoys TV, no? Maraming salamat. Yun lang. Kung may comment kayo o tanong kayo, comment nyo lang dyan sa baba. Thank you. Thank you sa nag-sponsor nito. Ganda. Except CPU. So, ganun pa rin, no? Post forward ko na lang ulit to para makita nyo na lang yung result. So, ayun na nga guys, no? Yun yung kanyang score sa Geekbench. Natalo niya yung Galaxy Note 8, no? So, yun lang guys, no? Thank you sa inyong panonood. At kung may mga katanungan kayo, comment below nyo lang. Okay naman punta kayo sa FB. Lalagay ko dyan yung aking page kay Pontoys. Okay? So, shout out nga pala dun sa mga umorder ng power bank. So, kung gusto niyo na malupit ang power bank, guys. Yan. Papa-order din ako ng Xiaomi power bank. So, thank you na. Yun lang. Salamat. Bye.